Mahinang napabuntuhin niya ang matandang doon. Pero alam mo namang paminsan-minsan na lamang makapunta dito si Tato dahil binabantayan niya ang anak ng amigo ko. Pero gusto kong pumunta roon, Papa. Binigyan niya ang doon na nagsasumamang mga mata. Please, Papa. Baka itong kailangan ko para bumalik ng alaala ko. Muli na namang napabuntuhin niya ang matandang doon. Alright, pero kailangan mong mag-disguise, iho. Hindi naman niya naiwasan na mapakunot o dahil sa tinuro ng kanyang ama. Kailangan mo magsuot ng contact lens para hindi nila agad maisip na isa kang soler. As much as possible, I want you to hide your identity to the public. Hindi ko pa pwedeng sabihin na ako si Gray Soler, Papa? You tell everyone that you are Gray? Huwag mo na lang sigurong banggitin na isa kang soler. Makalipas ang ilang araw, sinundo siya ni Tado. Sa pagdating niya sa probinsya, tila siya nabighani sa ganda ng dagat. Sa mga araw na dumaan, hindi siya pumalya sa pagpunta roon. Kahit na pakiramdam niya ay tila hindi yun ang dagat na nasa kanyang panaginip. Buong akala niya ay magiging ganun lang ang daily routine niya hanggang sa magsawa siya at maisipan niyang umuwi ng syudad. Thunders! Napakorap siya. Tila narinig niya ang tinig sa kanyang panaginip. Hinintay niyang marinig muli iyon ngunit nabigo siya. Napailing niya lamang siya. Ano niya sa sarili mo ka nag-iilusyon na siya dahil labis sa kagustuhan niyang makilala ang babae sa kanyang panaginip. Javier! Hindi niya maiwasang mapakunot noo. Tila baka boses iyon ang babae sa kanyang panaginip kaya naman otomatiko siyang napalingon sa pinagmula ng tinig. Bumungad sa kanyang babaeng medyo matangkad, balingkinita ng pangangatawan. Hugis puso ang mukha nito. Naturally pink siyang labi nito at sakto lang ang tangos ng ilong nito. Nang matakot din ito sa medyo singkit itong mga mata, tila kinurot ang kanyang puso. Kitang-kita niyang lungkot sa mga mata ng babae habang tila nakatingin sa kanya. Nang lumapit sa kanyang babae ay tila tumigil ang ikot ng kanyang mundo. Hindi siya makapaniwala lang siyang tinatawag nitong Javier. Hindi na iwasan napakunot noon ang kausapin siya nito at tila ba magkakilala sila. Bagamat nakikita niyang lungkot sa mga mata nito, hindi na iwasang sumita nito at iwanan. Ngunit nang lingunin niya ito at makita kung paanong yumugyog ang balikat nito, tila otomatikong kumilos sa mga paan nito pabalik sa babaeng ngayon lamang niya nakilala. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit tila may sariling isip ang kanyang kamay na nag-abot ng panyurito. Sa bawat patak ng luha nito, tila tinutupok ang kanyang puso. What's your name, young lady? Sa totoo lang, kanina pa niya gustong tanungin iyon. Mara, tila musika iyon sa kanyang pandinig. At nang sandaling yakapan siya nito ay tila umabot sa langit ang pintig ng kanyang puso. Hindi niya mawari ngunit tila papamilyar sa kanya ang yakap na iyon. At tila mahika rin ang nangyari. Namalayan lamang niya ang sinasama nito at nagtsatsagang nakikinig sa kwento nito. Akala niya doon na magtatapos ang lahat. Ngunit ang sandaling hilingin nitong magpanggap bilang asawa niya, natagpuan na lamang niya ang sariling puno ng excitement habang nag-iimpake. Nang imulat ni Javier ang kanyang mga mata, ay hindi niya naiwasan ang mapakayom ng kamao. Hindi siya makapaniwalang nagwasi ang lokohin ng kanyang ama. Pinaniwala siya nitong siya si Gray. Nagpakawala siya ng hangin upang gumaan ang bigat na kanyang nadarama. Gusto niyang suntukin ang sarili. Aniya, sana nung sandaling makita nito ang kulay ng abong mata ng bata, nag-usisa na siya. Gusto rin niyang magalit kay Tato dahil hinayaan siya nitong magmukhang tanga. Buong akala niya kakilala lamang nito si Mara, ngayon naiintindihan niya ang ginawang pagpapaikot sa kanya ng kanyang sariling ama at ni Tato. Umigting ang kanyang panga. Sumpa niya sa sarili mula ngayon, hindi na siya lubos sa magtitiwala kahit kanino man. Sisikapan niyang gawin lahat upang bumalik lamang ang kanyang alaala. Flashback. Puro ng pag-aalala ang pumasok si Don Placido sa pribado sila ng ospital na pag-aari mismo ng mga Soler. Where's my son? Bunga niyang tanong na makita niyang tapat na tauhan na Javier. Hindi umimik ang lalaki sa halip ay makahulugan itong tumingin sa kanyang kanan. Nang sundan niya ang tingin ito'y para siyang tinakasan ng dugo sa nasaksihan. Mula sa glass wall, kitang-kita niya nakarating niyang anak. Makikita ang galas at ilmo nito sa kanyang mukha. Lumambot ang matapang na mukha ng Don nang makita niya ang mga aparato nakakabit sa kanyang bunso. Anong sabi ng Doktor Tado? Hindi nito inalis ang tingin sa walang mali na si Javier. Sa ngayon po, ligtas na po siya sa kamatayan, pero kailangan po niyang hindi ng result ng ibang test na ginawa sa kanya. Bago pa makaimik ang Don, tumunog ang kanyang cellphone. Nang suriin itong screen ng kanyang mobile phone, nakita niya ang kanyang anak na si Gabriel ang tumatawag. Iho? Tumalikod siya sa dingding na gawa sa salamin. Tila ba hindi niya ma-attempt na panoorin na matagal ang kanyang anak? Tila nadudurog ang kanyang puso. Papa? Yes, Iho? Sandaling natahimik ang nasa kabilang linya bago ito nagsalita. Nakausap ko mga polis, Papa. Anong sabi ng polis, Iho? Mukhang may foul play na nangyari, Papa. Tila sumikto ang kanyang puso sa narinig. Hindi rin niya naiwasan mapakunuto dahil sa tinuro ng kanyang panganay na anak. Nawalan daw po ng brake ang sasakyan dahilan upang masangkot si Javier sa aksidente. Isang bagay na imposibleng mangyari, Papa, dahil araw-araw siya na check up ng mga tauhan natin ng mga sasakyan.
Paano nangyari ang bagay na to? Would that mean na may nakapasok na ahas sa mansyon? That's possible, Papa. We also checked the CCTV footage. Isang linggo na pong may lalaki na kahudi jacket ang maaligid sa mansyon. At ngayon lang napansin yan? Anong ginagawa ng security team ng mansyon? Hindi lang naitago ni Don ang galit. Ano yung sa sarili nagbabayad sila ng tauhan upang masigurong kanilang kaligtasan? Ngunit malalagay rin para sa alanganin ang kaligtasan ng kanyang anak. Mananagot sila sa kapabayaan nila. Mariin niyang turan. Iimbestigan pong mabuti nangyari, Papa. Sa ngayon, wala pong maiturong suspect. Isa pa lang po ang malinaw. Nasa loob ng mansyon ang gustong pumatay sa kapatid ko. Hindi to rin naiwasan ng Don ang mapatanong sa sarili. Aniya, sino sa loob ng mansyon ang maaaring magtangka sa buhay ni Javier? At ano ang motibo nito? Magbabayad ng mahal na nagtangka sa buhay ng kapatid mo, Gabriel? I don't care spending too much amount of money. Marantad lamang ang salarin. Aniya sa sarili, magsisisi ang sino mang kumante sa isang saler. Yes, Papa, I assure that. But please, Papa, don't stress yourself too much. Baka pong makasama sa health ninyo. Napabuntong hiningang Don. Sige na, call me if there's a new update. Matapos na po silang tawag ilang sandalitong walang imik habang matalim ang titig sa kawalan. Nang lumingon to kay Tado'y kitang-kitang galit sa mga mata nito. We need to trap the rat, Tado. Napakurap naman si Tado sa narinig. Ano pong ibig ninyong sabihin, sir? Ilang sandali silang pinakatitigan ni Tado bago ito umimik. Palalabasin nating patayin na si Javier. Napakurap-kurap si Tado sa narinig. Po? Kung sasabihin nating buhay ang anak ko, magtatago ang kriminal. Pero gumuhit naman ang pag-aalangan sa mukha ng lalaki. Tayong dalawa lang dapat makaalam nito, Tado. Kahit sa iba pang mga biyembro ng pamilya, itatago natin to. Pero paano po si Mama? Natigil ito sa sasabihin ng unahan sa nandun. You heard me, Tado. Tayong dalawa lang ang makakaalam nito. Walang nagawa si Tado kundi tumango. Ako nang kakausap sa doktor dito. Pumunta ka sa krematorium, alamin mo kung anong gagawin. Puno man ang pag-aalangan, wala nang nagawa si Tado kung hindi sumunod sa Don. Sa ngalan ng pera, naging madali ang lahat. Matapos ang gawin ang dapat gawin para sa kanilang palabas, saka isa-isang tinawag ni Tado ang kapatid ng kanyang amo upang ipaalam na wala na ito. Nang mapunta ang tingin niya sa numero ni Mara sa landanan, hindi niya naiwasan na makonsensya. Ngunit may nakahumasiya ay kaagad siya nag-scroll, pababa upang hanapin ang taong makakatulong sa kanya. Hindi naman siya nabigo dahil kaagad naman itong sumagot. Sir, what made you call? Is it about Uncle Javier, Tado? Narinig mula sa kabilang linya ang ugong ng sasakyan. Opo, I already knew it. Actually, papunta na ako dyan. Napatikim naman si Tado bago nagsalita. Pwede bang humingi ng pabor, sir? Lakas loob niyang turan. Bago pa makaibigan na sa kabilang linya, kagad siyang nagpatuloy sa pagsalita. Hindi pa po alam ni Mamara ang nangyari. Hindi ko po alam kung paano ko pa sasabihin sa kanya na... Narinig niya ang pagbuntong hininga ng pamangkin ng kanyang amo. Alright, no worries. Ako na bahala magsabi kay Mara. Matapos siya magpasalamat sa pamangkin ng kanyang amo, kagad niya rin tinapos ang tawag. Tila nakain nga siya ng maluwag at hindi tuloy ang nabura ang gulit na nararamdaman niya. Lakas sa loob niya na gawin iyon kay Mara. Ano yung sa sarili, sigurado magagalit na naman ang babae sa kanya. Ngunit wala siya magagawa kundi sumunod sa gusto ng kanyang amo. Nangyari nga ang plano ng Don. Lalo na bagabag ang kanyang konsensya nang malaman niyang hinimatay si Mara at sinugod sa ospital. Punong-puno siya ng pag-aalala nang sumunod siya sa ospital kung saan sinugod ang babae. Ang kanyang pag-aalala niya palitan ng saya nang malaman niyang nagdadalang taong babae. Ano yung sa sarili, paniguradang magbubunyi ang kanyang amo oras na magising ito? Maayos na po si Mamara, sir. Ayon po sa doktor, buntis daw po siya kaya hinimatay. Ligtas naman po ang bata. Narahang tumango matanda. I will assign you to look after her, Tado. I want you to ensure her safety and most especially my grandchildren. Marahan naman siyang tumango. Hindi po ba natin sasabihin sa kanyang tukol kay Sir Javier? Mabilis sa pinutulan doon ang kanyang sasabihin. Hanggat hindi pa nagigising ang anak ko, hindi natin ipapaalam sa kahit kaninong totoo. Marahan na lamang siyang tumango. Lihim na lamang niyang ipinagdarasal na sana maging singna ang kanyang amo. Nagdadalang taong asawa nito at kailangan sa nito. Hindi napigilan ni Tadong mapangiti na makalipas ng dalawang araw, nagkamari ng kanyang amo. Thank God you're awake now. Kitang-kitang galak sa mukha ng Don. Ngunit ang kanilang ngiti unti-unting nabura na magsalita si Javier. Who are you? Bago pa sila makahumay, muli ito nagsalita. And who am I? Automatic na nagkatinginan sila Don Pasito, Soler at Tado. Can't you remember me, iho? Marahan na tila alanganing umaling si Javier sa tanong ng kanyang ama. Kaagad namang ginagap ng Don ang kamay ng kanyang bunso. I am your father. I am your papa, iho. Nang hindi umimik ang lalaki, sandaling bumaling kay Don ang tat kay Tado. And this is Tado, your most trusted man. Can't you remember anything? Kitang-kita ni Tado ang paglunok ng Don bago ito maling nasalita.
You are gray. You are gray, Vallejos. Walang bahid ang pag-alilangan tulad ng doon. Lihim na lamang na iling sitado. Ano niya sa sarili ang naunang kasinungalingan na dagdagan pa ng isa pang kasinungalingan? At wala na siyang nagawa kundi sumunod sa agos. Wala naman siyang magagawa kundi sumunod lamang sa utos. Hiling niya sana magkaroon ng dahilan upang muling magtagpo ang landas ng kanyang amo at ng kanyang mag-iina. At mukhang pinagbigyan ng tadhana ang kanyang hiling. Isang araw nakatanggap siya ng tawag mula sa matandang don. Tado, darating dyan si Javier. Gagamitin niya isa sa mga vacation house namin. Mara and Florence are also in the area. I am afraid that he might bump to any of them. Gumuhit ang munting ngiti sa labi ni Tado dahil sa narinig. Aniya mukhang ito ng pagkakataon ng kanyang hinihintay. I want you to make sure na hindi siya makakatagpo ng kahit sino man sa kanila. Linunok niya ang bara sa kanyang nalamunan bago siya magsalita. Huwag po kayo mag-alala, sir. Magiging banday sarado po sa akin si Mamara. Sisiguraduhin kong hindi sila magkikita. May tinatalagan na rin po akong tawan para maging mata natin sa kilos na sir. Good job, Tado. Don't bother about Javier. I already assigned someone to secretly look after him. Maraan na lamang siya napatango kahit na hindi pa siya nakikita ng kanyang harap. He wants to live independently kaya wala akong mapipilian kundi ang pasikreto siyang bantayan. Nang matapos ang tawag at ibaba ni Tado ang kanyang cellphone, gumuhit ang isi sa kanyang labi. Aniya? Malapit nang malantad ang katotohanan at mukhang sumasang-ayon sa kanyang mga susunod na pangyayari. Sa hindi kalayuan nasaksihan ng kanyang mga mata ang pagtatagpo ng dalawa. Nang sandaling yakapin ni Mara ang sir niya, sana makatulong ito pang bumalik ng alaala mo. Handa akong harapin ang galit ng iyong ama. Ang mahalagay bumalik ng alaala mo. Wika ng kanyang isipan. Noong araw ding iyon, nakatanggap siya ng tawag mula kay Javier. Hiling nitong puntahan niya ito. I met someone in the beach. Maya-maya itura nito kasabay ng kanyang pagtungga sa kubitang hawak. Chicks po ba yan, master? Biro naman ni Tado kahit may ideya na siya kung sino tinutukoy nito. Mahina namang natawa si Javier. Actually, she is a simply gorgeous widow. Sandali itong tumigil sa pagsalita. And pregnant. It's just funny that her lucky husband looks like me. Gumuhit ang pilit ng ngiti sa labi nito bago ito nagpatuloy sa pagsalita. She's asking me a favor. She asked me to pretend as her children's father. Sinalina ng wine ni Tado ang kapitang hawak ng kanyang amo. Gusto niyo po ba, sir? Hindi naman umimik si Javier. Salip tumungga ito sa kanyang kupita. Kung gusto niyo po, sir, wag na po kayo magdalawang isip pa. Hindi naman po masamang bagay ang hinihiling niya sa inyo eh. Sandaling natahimik si Javier bago siya nagpa siyang umimik. You're right, Tado. Walang masama sa hinihiling niya. Nang sandaling iyon, hiling niya sana'y maisip ng among kaugnayan niya kay Mara. Isang bagay na hindi naman nangyari. Kaya ngayong alam na ni Javier na hindi talaga siya si Gray, pakiramdam niya'y nagtagumpay ang kanyang ginawa. Nilapit niya sa katotohanan si Javier kahit kapalit ay ang magalit ito sa kanya. Tama na, Papa. Hindi mo ko mapipigilan. Sasabihin ko na kay Marang totoo. Nang marinig niya mga katagang iyon, lihim na nagbunyi ang kanyang kalooban. Bumalik ka dito, Javier. Kitang-kitang paglabas ng lidid sa leeg ng Don. Ngunit tila hindi siya narinig ni Javier. Nagpatuloy ito sa pagbaba ng hagdan. Iho, listen to me. Hindi ka pa pwedeng lumantad. Saka ka na magpakita kapag alam natin kung sino nagtangka sa buhay mo. Naggangalit ang ipin ni Javier na hinarap ang kanyang ama. Peace, Papa. Let me do what I want. Hayaan mo ako makasama mag-iina ko. Understand me, Papa. My wife is pregnant and she needs me. Bago pa makaimik ang Don, kaagad tumalikod si Javier at nagpatuloy sa paghakbang. Javier! Ngunit tila wala itong narinig. Walang lingon-lingon itong lumabas ng bahay. Nang tuluyan itong makalabas, ay kaagad nilingon ni Don si Tado. Sundan mo ang anak ko, Tado. Pigilan mo siya sa kanyang gagawin. Marahan naman siyang tumango. Masusunod po, sir. Nagtagumpay si Tadong sundan ang kanyang amo. Mula sa hindi kalayuan, kitang-kita niya kung paano pinanood ng lalaki ang kanyang mag-iina. Nang makita niyang pumasok sa bahay ng mga salandalan ng mag-iina, kagad niyang kinuha ang kanyang cellphone at nagpipa. Makalipas ang ilang ring, kagad namang sumagot na sa kabilang linya. Tado? Bago pa siya makasagot ay muli ito nagsalita. Ba't ka napatawag? Kaagad naman niyang nilunok ang bara sa kanyang lalamunan. Ma'am, pwede ba tayong magkita? Nasaan na ba si Tado? Naiinip na bulalas ni Mara. Halos kalahating oras na rin kasi siya naghihintay ng VIP room ng restaurant na sinabi ni Tado na meeting place nila. Pinagtitirapan lang yata ko ng Tado na yun eh. Iritado niyang bulalas. Akman tatayo na siya upang umalis sa lugar ngunit natigilan siya nang bumukas ang pinto. Pumasok to na matangkad na lalaki, napakagwapo ng mukha. Napakurap naman si Mara. Otomatiko rin siyang napatayo. Gray? Hindi ninitago ang pagtataka. Natigilan din si Gray sa pagkakpang. Tila ba hindi nito inaasahan na makikita siya nito? Anong ginagawa mo rito? Pinilit niyang bigyan ito ng munting ngiti. Naalala niyang malamig ang pakitungo sa kanya kanina ng lalaki, ngunit pinilit pa rin niyang ngitian ito.
Hindi naman umimik ang Ginoo. Sa alip, tuloy nitong isinara ang pinto, tuloy ang humakbang palapit sa kanya. Kitang-kita ni Mara ang paglunok nito bago ito umimik. Mara? Lalo naman lumawak ang ngiti ng babae. Bakit? Are you really for real? Kitang-kita ang lungkot sa mga mata nito. Ha? Gumuhit naman ang gulat sa mukha ni Mara. Sa alip, sumagot ang lalaki, tumaas ang kamay nito at Mara ang humaplo sa kanyang pisngi. Nangingisda pa ang mga mata nito at para bang anumang oras maluluha ito. Gray, ayos ka lang ba? Pinilit niyang umiti sa lalaki. May problema ba? Bahagya naman yung mukhang lalaki kasabay ng marahang pag-iling. Then bakit nagkakaganyan ka? Nang bumaling ito ng tingin kay Mara, kitang-kitang lungkot sa kanyang mga mata. Please let me hug you, Mara. Napakurap si Mara sa narinig. Ngunit bago pa makaimik ang babae, nilapit na nito ang kanyang katawan at binigyan siya ng magaang yakap. I wish I can hurry things, Mara. Naorinigan ng babae ang lungkot sa boses ito. I wish I can have my memory back now. Napakurap naman si Mara sa narinig. Bago pa siya makapagsalita, naramdaman na niya ang paghigpit ng yakap sa kanya ng lalaki. Gray! Bulalas si Mara nang maramdaman niya ang pagigyog ng balikat ng lalaki. Umiiyak ka ba? Nag-aalangan niyang tanong. Hindi umimik ang lalaki ngunit narinig niya ang pagsingot nito at ang pagtaas ng kamay nito sa kanyang pisngi. Gray, ano bang problema? Pinilit niyang kumalas sa lalaki. Na magdamang kanilang mga matay, kitang-kita ni Mara ang namumulang mata nito at ang pamumula ng tungki sa ilong nito. Sorry for causing you all the pain, Mara. Kitang-kita ang sinseridad sa mga mata nito. Ano bang pinagsasabi mo, Gray? Hinawakan ng lalaki ang kanyang kamay. Listen to me, Mara. Mataman itong tumitig sa kanyang mga mata bago siya maling nasalita. Hindi ako si Gray. Napaawang naman ang labi ng babae sa kanyang narinig. Ano bang joke to? It's not a joke, Mara. Hindi talaga ako si Gray. Naparunok si Mara. Kitang-kita niya sa mukha ng lalaking kaseryosohan. Kung ganun, sino ka? Hindi niya naiwasang mautal. Mataman naman siyang tinitigan ng lalaki. I am Javier. I am Javier Soler. Kaagad naman kumawala si Mara sa pagkakahawak ng lalaki. Hoy Gray, hindi magandang biro yan ha? Automatiko siyang napatras. It's true, Mara. I am Javier. Umiling-iling si Mara. Pwede ba, Gray? Kung anumang trip yan, itigil mo na. Hindi ako natutuwa. Mahina namang napabuntong hiningang lalaki. But I am not joking, Mara. Bago pa makaimik si Mara, yung muli ito nagsalita. Nawalang alaala ko dahil sa aksidente. Ang tanging naalala ko lamang yung babaeng hindi malinaw ang mukha na tumatawag sa akin ng Thunders. Naparunok naman si Mara sa narinig.